sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Nagbabalik ang babaeng want to sawa. Araw-araw na lang tumatakbo, mapaanong emosyon ang meron siya. Mara Tony po, ang inyong habang lingkod. At kanina nga trip natin pag-usapan, yung mga madalas na tinatanong pagdating sa pagsali ng mga fun run na ganyan. Which na-involve pa nga ako, day! Kung saan meron ngang isang LGBTQ+ na sumali sa isang fun run. At malakas po siyang tumakbo, Given na pag malakas po kayong tumakbo, syempre meron tayong podium. At yung podium na yan, maraming bumatikos sa kanya kasi nga raw, bakit sa female category siya inilagay? Alam mo, mahirap na medyo sensitive tong topic na to. Pero to be fair and honest, ako ang sagot ko rito is, dapat siguro, stick po tayo sa biological aspect. Kung saan, kapag alam mong pinanganak ka ng lalaki, syempre doon ka sasali sa panlalaki. Alam mo kung bakit? Grabe rin naman po kasi ang mga lakas ng lalaki kapag ka tumatakbo. Hindi naman natin maiwasan na hindi naman tayo same ng size ng muscles, B. Yung mga habaan ng legs nyo, yung mga tibay ng buto nyo, at saka yung mismong, ang tawag nun, testosterone. Siyempre, magkaibang level po tayo. Kung kami, mga babae, may estrogen. Ayan na, estrogen po meron si Mara Tony. Baka akalain yung testosterone din ako. Siyempre, magkaiba pong level yan, So, pagdating sa mga ganitong klase, which given na, kahit sa Olympics hindi rin na pinapayagan ang transgender na sumali sa mga pangbabaeng kategory. So, to be fair lang din, Pero syempre, alam mo, it all boils down sa ano ba ang intention mo. Ayan. Kaya ikaw matanong ba kita, kung ngayon mo lang narinig tong isyong to, ito, ibang issue naman. Issue kung saan ikaw ay nahihirapan na magpapayat, na hindi mo mawari, nakailang diet ka na, sabi mo, hindi mo na kayang umubos ng isang kalderong kanin, sabi mo kalahati na lang, which is nag-work naman sa'yo, medyo konti, kahit papaano nabawasan timbang, 1 kilo, ilan? 3 taon. Pero hanggang ngayon, there are still questions sa iyong sarili. Paano ba ako mag-i-improve sa aking physical condition talaga? Alam mo, sabi ko, marami rin naman ang nagtatanong kung paano nga ba sumali sa mga ganitong klaseng patimpalak, yung fun run. Kaya, live na live. Magugulat nga siya kung bubuksan ko yung mic ko ngayon tapos kakausapin ko siya. Di ba, Titan Jello? Yes. Oh, ayan. Alam mo si Titan Jello, sumali rin isang beses sa program intrusion namin ng Love Radio kung saan nagulat ako sa performance niya. Alam mo yung performance niyang 10 kilometers, 1 hour niya lang tinakbo, at kung baguhan ka sa running community, medyo mahirap yon. Kaya gusto ko siyang tanungin, Jello, ano ba yung mga naging, as a beginner, as a beginner runner, paano ba yung preparation mo pagdating dito sa 10 kilometer run mo? Basic. 70% yabang, 10% practice. Well, actually, may part din kasi yun, Mayabang ba? Mayabang ba si Titan Jello? Feeling ko, sige. Hindi ka yabang kung 10 kilometer yung pinili ko. Pero actually, kasi madadala ka rin kasi sa community doon. Lalo na pag may maganda nasa unahan. Yeah. Ayan, paghahalataan. Pero actually, totoo yun. Minsan kasi, may dala rin, may wow factor din po yung yabangan. Pag syempre, sabi niya, Mara Tony, tapusin ko to, 10K. Sabi ko, sige, kaya mo yan, edi ayan, pinrove naman niya, in fairness. Para hindi ko siya masabihan, dude, akala ko kaya mo. In fairness, and congratulate natin si Titan Jello. At susunod po, syempre, si Uncle Dagol. Wala lang siya dito. Busy siya kasi nagbabasketball siya maya-maya. Kaya naman, para sa'yo na
nag-iisip pa rin. No? Again, it all boils down to your decision. Sarili mong decision yan kung ano bang klaseng activity ang pwede mong gawin na kahit baguhan kagaya ni Titan Jello. Syempre, kung may konting yabang, kayang-kaya din naman yan. Ano? Anyway, ako po'y magbabalik maya-maya lamang. But syempre, tuloy-tuloy pa rin po ang Feel Good Music. Ngayong Feel Good Morning. Dito pa rin sa 90.7 na Love It. Kailangan pa may memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!